Pasti dia activity. Palit na naman sa TV. Oh, look lang. Wow! Favorite na ko na kalado. Tuyok-tuyok din siya. Tarong ko yung abo. Ayahang. Ay, piso! Ay, 5. Yeah. Yay! Shout out kay Mistral and Tramontane vlog. Ayan, na-receive ko na yung video key machine. Ayan. Salamat. Ang songbok, wala songbok. Dadagat kayo. Ang yabi. Uy! Ganda diri. Nay, kuno! Wala na TV mo. Ano yan? Microphone. Iya, berihanan deh. Ayan. Wala TV. Ito na yung TV na nasa dyan. Kita. Tapos microphone. Yan. Ayun. Ato ni titingan. Yan sa taron. TV. Ako hindi ra walay TV, no? Pwede lang mula dito. Sumbok. Ayan yung Ito na ang sumbok. Ayan, media sound. At yung remote control nandito sa loob.
karton dyan. Ay, ito, ganito na. Isalito na ito sa crib mo. Ayan. Ayan po. Na-receive ko na. Ayan, ang saya-saya. I-abriha ko nun ni Brad. At may ano ko siya guys. May gulong. Ayan. Wow. Amazing. Battery. Ah, ganito. Higap. Higasan. Ayan guys. Bagong-bago guys. Ayan. Ito yung Ang saya-saya. Natupad na yung isa sa mga wish ni Roldan na magkaroon ng video machine. Ayan. Sulod. Baka may Salamat kay Mistral and Tramontane Vlog. Ayan. Sa hindi pa nakasubscribe sa kanya, please subscribe to her channel. Mistral and Tramontane Vlog. Ayan guys. Nanalo ako sa kanya ng grand prize ng video machine. Ayan. yan ang Hoy, DJ, pag-share diha. Hoy!